Yo, bago natin pag-aralan yung Blacklist versus Euphoria at saka Blacklist versus Maharlika, pag-aralan muna natin yung rotation ng Blacklist dito at kung paano nila nag-gap ng ganyang kalaki yung jungler ng AP Esports. Follow-up discussion na din to tungkol sa patch analysis natin sa Jungle Emblem. Marami kasing nagsasabi na bye-bye Jungle Emblem na daw kasi una, ano daw yung gagawin natin sa bigay na additional damage ng Jungle Monster kung maaga na daw lumalabas yung mga buff. At saka kahit agawan daw natin ng Jungle Monster yung kalaban dahil may XP bonus na ngayon pag nabibihan yung jungler, matulin lang daw na makakahabol yung kalaban. At syempre ang paboritong reason ng lahat, hindi na daw kasi nakakadagdag ng damage sa retry yung Demon Slayer. Kaya sobrang perfect ng laban na to para makita kung totoo ba yung mga sinasabi nila. Para sa akin, may dalawang maliit na detalye sa rotation ng Blacklist ang naging dahilan kung bakit nag-snowball ng sobra yung Blacklist dito. Una, gumagamit pa rin sila ng Jungle Emblem at pangalawa naman yung pag-leash ni Oheb kay Wise sa orange buff. Hindi mapapakita dito sa camera pero tignan nyo na lang yung minimap. Hindi kaagad umabante si Oheb. Nilish niya muna si Wise para matulin nitong makuha yung orange niya. Nagtataka ka ba? Para sa yung leash? Pang lumang season na yan, di ba? Dahil lang naman sa leash ni Oheb at Jungle Emblem, nakuha kagad ni Wise yung orange buff sa 30-second mark. Kaya hindi talaga magdadalawang isip si Wise na makipag-contest sa purple buff ng kalaban. At dahil mas mataas na yung level ni Wise dito, mas mataas na din ngayon yung damage ng retry niya. Kaya matik makukuha ni Wise dito yung purple buff. At dito na rin mag-uumpisa yung kalbaryo ng AP Esports. Diba, simpleng leash lang at paggamit ng Jungle Emblem pero eto yung nagdikta sa larong to. Kaya sa mga nagrereklamo dyan na wala na daw kwenta yung Jungle Emblem ngayon kasi wala na tong dagdag damage sa retry, baka hindi pa kayo masyadong pamilyar sa tunay na purpose ng Jungle Emblem. Kaya pwede nyong i-check yung video kong to para sa patch analysis ko. Take note nga lang din pala natin na kung gusto nyong gayahin yung gantong rotation, magagawa nyo lang to pagka yung hero gamit nyo kaya kagad pumunta sa purple buff ng kalaban pagkatapos nila mag-orange. Tulad nila Fanny, Ling at Baxia. Kung hindi naman kasi kayang pumunta ng hero mo sa purple ng kalaban sa layo ng tatakbuhin mo, sayang lang din yung leash na ginawa sa'yo. Tapos syempre para ma-maximize yung damage na nagawa ni Wise sa jungler ng kalaban, aagawin niya na din yung Lizard kasi naka-Jungle Emblem naman siya. Mauuna niya muna makuha yan bago pa makapag-react yung AP Esports. Habang yung Lolita at saka Valentina, itutuloy lang yung panggugulo kay Fanny. Kasi level 1 pa lang yan at wala pang cable. Kukunin pa ni Wise dito yung Lito tapos mapapauwi naman nila Lolita at Valentina yung Fanny. At alam nyo ba kung ano yung naging kapalit ng pag-uwi na yan? Sa maiksing oras na yon, galing sa Lito, naagaw lang naman ni Wise yung bear at saka yung orange ni Fanny. Imagine, nag-cable pa siya pabalik pero wala na siyang naabutan. Nagtiyaga na lang siya sa Kramer. Paano to naging posible kay Wise? Simple lang, Jungle Emblem. Actually, hindi pa nga makukuha ni Fanny yung Kramer dito kasi ire-retry pa to ni Wise. Wala mang dagdag damage sa retry yung Jungle Emblem dahil dito nauna naman sa tempo si Wise kaya lumamang siya sa level at naging mas mataas yung retry damage niya kaysa sa retry damage ng kalaban. At dahil naman sa adjustment kung saan wala nang nakukuhang XP at gold sa lane yung retry holder sa first 5 minutes kaya tignan nyo, yung jungle ng kalaban iikot-ikot lang siya, tamang hintay lang ng respawn ng jungle monster niya. Tapos darating na yung first turtle take. Ang ganda ng strategy ng Blacklist dito kasi hindi talaga nila binibitawan yung lead nila. Kaya nung lumabas yung turtle, saktong 2-minute mark nakapwesto na doon kagad si Edward at saka si Wise. Samantalang si Haji at Oh My Venus naman nag-a-apply na kagad sila ng pressure kasi paspon na yung purple buff ng kalaban. 209, 9 na segundo lang nakuha kagad ni Wise yung turtle nang hindi ginagamit yung retry niya. Salamat sa Demon Slayer. At dahil dyan, makakahabol pa si Wise sa purple buff ng kalaban. At dahil doble yung level niya sa jungler ng kalaban, napakalaki ng pagitan ng damage ng retry nila kaya makukuha na naman to ni Wise. Dito naman, 15 seconds bago mag-respawn yung orange buff ng kalaban.
Kukunin muna ni Wise yung orange niya tapos aabot pa siya sa orange ng kalaban. Paulit-ulit na lang yung mangyayari dito. Magbabuy time ng konti si Omay Venus tapos matuling uubusin ni Wise yung jungle monster ng kalaban. Definitely, it's going to have certain effects sa magiging laro dito ng AP Esports. At kung mapapansin mo, G6 still at level 3. Talagang namumblema dito ang AP Esports kung paano nila aalalayan. Fast forward naman tayo ng contest sa 5-minute mark. Sabi kasi nung nag-comment, kahit daw agawan natin ng jungle monster yung kalaban dahil may XP bonus na ngayon pag behind yung jungler ng kalaban, matulin lang din daw makakahabol to. Tama naman yung sinabi niya na may XP bonus ngayon sa first 5 minutes pag at least 2 level pataas yung level gap ng jungler. Pero bakit parang hindi yun nag-apply dito? Well, mag-a-apply lang kasi yung XP bonus kapag nakapatay na ng jungle monster yung behind na jungler. At dito sa laban na to, sa 5 minutes, yung baby purple lang yung nakuha ni Fanny. Kaya parang hindi rin siya natulungan nung update na to. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-a-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. At pagtapos nito, mag-i-snowball na lang na mag-i-snowball yung blacklist dito hanggang hindi na to kayang pigilan ng AP Esports. Kaya yun na lang muna sa ngayon para maumpisan ko na din yung analysis sa blacklist versus Euphoria. Salamat sa panonood. Dahil nga talaga sa lead na meron ng Blacklist International, 6 minutes pa lang, hindi pa rin nakakabawi ang AP Esports. Kimboy, mapapao ka talaga kasi sobrang sakit na ng damage nila. And Haji, napaka-aggressive. Kung papansin mo, G6 really trying to deal damage sa kalaban pero it's not really enough. And sabihin na lang natin na hindi talaga push over etong side na AP Esports, pero yung pagiging maagap, yung pagpaplano, yung strategy ng Blacklist, yun ang tumatapos sa kanila dito.